clear ke kau dia ke cari. Amolal family ni, armor clear ke malu hotel ni perkonan ni cari. Dia clear lagi cari kau dia ada kalau itu juga, ada yang terlalu juga, kalau tiga tu, macam mana? Wajib kau dia ada juga. Kemarin kalau ikut, jadi macam ni lo, kerana mula lah punya ni pak, kau dia ada betul juga. Kalau itu kau dia ada, jadi kau bukan ni lo.
Kaya mga nagkapungan chilis mga mga. Tingnan mo. Ano ba tayo niya? Kumain pa mo ng puro mo yun. Wala na yung puro siya. Ano ba yun? Aki ang ay pinay pa rin. Tingnan mo na yung challenge. Amen? Ito yung puro. Pwede natin yun. Ibalik na natin yung gagawa. Okay yun? Ano ito ko lang yung puro? Kanina ko lang yung gagawa. Pahuli na lang. Iwan dito. Iwan dito. Iwan dito. Tingnan dito namin. Ang malawasan ng kinuloy na natin. Iwan dito natin. Kailangan dito lang yung aking iwan dito. Iwan dito. Iwan dito na rapid tingin iwan dito. Iwan dito. Tingin pero.
Entrance dito. Watching with the boy. Huh? He's watching. Okay.